Hello everyone, it's Lou and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, i-recreate ko naman aking first ever makeup video. Hindi dito sa YouTube, kundi sa Facebook at Instagram. Though wala na siya sa feed ko kasi doon talaga ako nag-start gumawa. Alam niyo yung mga Instagram videos na naka-time-lapse, tapos may background music lang, ganun. Doon talaga ako nag-start kasi naiirita ako sa boses ko dati. So, inisip ko, sige, ganun muna simulan natin para, you know, slowly, step by step, napunta tayo dito ngayon sa may salita na ako. Nag-memory siya sa akin sa Facebook, di ba? May mga memories, kinemerlu. So, nakita ko siya. At, abot ko, feeling ko kasi this time, parang ganda-ganda ako sa sarili ko. Tapos ngayon, looking back, mga dugyot. Okay, ayan. So, meron na tayong Mickey Mouse headband. Feeling ko naman wala akong bangs na mga moments na ito. So, nagsimula siya nag-toner siya. For sure, toner yon. Celitech toner yon. And then, Celitech moisturizer. Guys, ayun talaga ang first ever skincare ng ate nyo. So, kung tatanungin nyo kung mag-start kayo ng skincare, kung anong affordable, kung anong marirecommend ko, Celitech talaga, hydration line. So, anyway, hindi na ako nagto-toner ngayon kasi feeling ko, I don't need toner. Feeling ko, basta, may love and hate relationship kami ng toner. So, for now, kasi nag-work naman sa akin yung walang toner. Di naman ako tinitigyaw to, so ever, wala naman ako bagong bumps because hindi ako nagto-toner. So, hindi na ako nagto-toner. Parang sayang kasi sa pera, di ba? Kung nag-work naman sa akin walang toner, bakit pa ako magto-toner? Moisturize siya using the Celitech Hydration Moisturizer, pero ako, gagamitin ko ang aking M+. Naubos na talaga, girl. Ayan. Okay, so yung video na yun, back in 2016. Ilan taon ako? 2014. Second year, college, ako niyan. Tinan nyo naman, sobrang dugyot ko, diba? Tapos, ang payat ko pa, may braces pa ako niyan. Tapos, yung kilay ko, ang kapal. Ang kapal ng kilay ko. At saka, yung mustache ko, hindi ko pa tinatanggal. Okay, so next step, nagkilay muna siya. Using the Nichido Eyebrow Pencil. Messenger nanay ko. Hello! Me. So, ginamit ni ate girl dito ay yung Nichido Eyebrow Pencil. 60 pesos lang to, guys. I super love yung Nichido na eyebrow pencil na yun. Siguro nakadalawa akong ganun. Tapos ngayon wala na siya sa collection ko. I wonder why. Kasi diba yun yung first ever makeup video ko. So, as in broke talaga ako dito. Broke, ganun. So, now, gagamitin ko na lang aking favorite na EB Advance Eyebrow Palette. It looks like this. Tataka ako, bakit ko inuna yung eyebrows. Hindi ko din alam. At that time, tinan nyo, sobrang kapal ng kilay ko. Tsaka sobrang naka-arch siyang ganun, di ba? Kasi that time, hindi ako, backstory sa brows ko. Ako lang talaga nag-shape ng brows ko. Dati kasi sobrang kapal ng brows ko talaga. As in, mas makapal pa dyan. Kasi pag nagsasanta Cruzan ako dati, laging sinishave yung kilay ko. So, kumapal siya ng kumapal. Tapos, ako lang nagsishape sa kilay ko. Tapos, siguro mga once lang ako nagpa-eyebrow threading. Yung professionally na shinape yung brows ko. Once lang, pero ako na talaga yung nagsishape ng brows ko. Kaya minsan, tulad ngayon, medyo hindi sila pantay. Medyo nasanay na ako na buong buhay ko. Di pantay yung kilay ko, mga friendships. Okay, I'm done sa brows. Next niyang ginawa. Ginamit niya yung spoolie end. Hindi siya spoolie eh. Yung brush sa end yung sa cap nung Nichido Eyebrow Pencil. Ginamit niya yon. So, change. Naglagay siya ng eyeshadow primer. Wala akong eyeshadow primer that time. So, for sure, concealer yun. At hindi ko na maalala kung anong concealer ginamit ko nun. Feeling ko Fit Me. Kasi super love ko talaga yung Fit Me foundation at saka yung concealer that time eh. Kaya lang naman ako nag-stop gumamit ng Fit Me kasi diba, not cruelty-free yung Maybelline. So now, gagamitin ko na lang ang aking F21 Conceal Concealer and I'm in the shade Tan. So, inuna niya ang eyeshadow, mga friends. Baka magsusmoky eye ang ate nyo. Nakakatawa kasi parang dugyot na dugyot talaga ako sa sarili ko. Parang feeling ko that time gandang-ganda na ako sa sarili ko, girl. So, yung eyeshadow palette na ginagamit ko dito, ito pa yung from Glad King sa Divisoria. Meron kasi sila doon pwede mong gawing palette. Siguro mga 350 pesos, parang 6 pans na yung eyeshadow palette nila. For sure, China gawa yung
eyeshadows nila, hindi natin alam kung anong ingredients nun. So, yung friend ko, nakasabay ko si Aina. Sabay kami bumili ng eyeshadow palette and concealer makeup. Tapos, na-irritate yung eyes niya. Though hindi naman na-irritate yung eyes ko, pero na-irritate yung eyes niya. So, hindi ko alam kung continue pa rin yung pagbebenta ng Glad King nito. Pero, ay lang yung thoughts ko. If ever bet nyo bumili, wag nyo na bilhin. Baka sensitive yung eyes nyo, ganun. Gumamit siya ng light brown eyeshadow. So, gumamit ako nitong brush na ito from Divisoria, yung 10-piece brush set na tigwa 150 pesos ito. So, wala na ako nung palette na yon, tinapon ko na yun kasi nga, nung nalaman ko na irritate yung eyes ng friend ko, hindi ko na rin siya ginamit. So, gagamitin natin itong Peach 2 ng BYS kasi meron ditong similar shades na ginamit ko dyan sa video na yan. So, I think I will just use this. So, gagamitin ko na lang itong last shade dito sa palette nitong peach at ilalagay ko sa aking crease. Ang taas, no? Eyeshadow ko. Girl, parang di pa rin ako marunong mag-eyeshadow. Gumamit siya ng... Meron pa ako ng brush na yun. Meron pa ako niyang brush na yan na ginagamit niya. Wait lang, stop. Ito. This one from Landmark. 69.75 pesos, guys. Yung red eyeshadow doon sa palette. Gagamitin ko na lang itong tomato shade from this Peach 2 palette. So, ito talaga yung kinuha kong palette kasi nung nireview ko tong video na to, andito yung colors na ginagamit ko. So, ilalagay ko siya, sabi niya, sa crease daw. Oh my gosh. Look at that pigment. OMG. At ang hirap gawin. Ang hirap mag-blend dito sa brush na ito. Maganda siya mag-pack ng color. Tinan nyo naman, diba? Pack talaga yung color niya. Feel ko wala akong nilagay na eyeshadow sa lower lashes. Ay, sa lower cremerlu. Wala. So, straight up doon sa MAC palette. I still have my MAC palette here. Hindi ko to binili, guys. And MAC is not cruelty-free. Kaya, as much as I don't want to feature this, pero i-feature ko lang kasi ginamit ko siya doon recreating nga, diba? So, binigay lang to sa akin ng tita ko for my 18th birthday at ginamit ko itong shade na nasa gitna using my pinky. Nababother ako, bakit hindi ako naglagay ng eyeshadow sa lower sa lower lash line. So, ngayon hindi siya pantay. Okay, binlend niya yon. At nilagay niya sa lower lash line niya yung brush. So, I think naglagay siya ng makeup sa lower lash line niya. So, ito na yung brush ko right now. Pulang-pula na siya, girl. So, igaganto ko muna siya sa aking hands. So, binlend niya dito yung shimmer eyeshadow. Tapos, niya talaga eh, diba? Hindi ko. So, binlend ko dito sa lower lash line. Hindi ko sure kung naglagay ako ng makeup sa lower lash line, pero nilagay niya sa lower lash line niya yung brush. At hopefully naman meron, no? Okay, liquid eyeliner. So, I think yung ginamit kong eyeliner dyan ay from Nichido. I am not sure. Pero yung mga dip eyeliner yung gamit ko dyan. So, nag-eyeliner ang ating new girl. Nang hindi sharp. Ang pangit ng eyeliner ko that time. So, meron pa akong isang liquid eyeliner pen from Fashion 21. Nakalimutan ko na kung bet ko ba to, pero try natin siya. This is only 225 pesos. Girl, di ko alam kung marunong pa ba ako mag-wing liner. Tapos, ang lakas ko mag-judge sa wing liner ko that time. Kahit tigilan ko na yung eyeliner ko kasi kanina pa ako adjust at mahaba na siya. Kita nyo naman. So, ayan, mukha naman siyang pantay. Though, hindi talaga siya pantay, pero titigilan ko na siya. Ayoko na siyang galawin kasi nga baka, you know, eyeliner disaster. So, wala akong karapatang ng judge sa eyeliner ko dito kasi feeling mas maayos pa yung eyeliner ko dito. Kaya, ito ginawa ko ngayon. Okay, nag-curl ng lashes at nag-mascara. So, same curler yung gagamitin ko. Itong aking Nichido Eyelash Curler. Pero yung mascara ko, feeling ko hyper curl yung gamit ko that time. At hindi na ako gumagamit ng hyper curl right now kasi that's also from Maybelline. So, may natry akong bagong mascara na, oh my gosh. Teka.
Okay, so gagamitin natin itong volume and curl mascara from Heroin Make. It looks like this. Ang ganda, diba? Sana naman makita nyo. Hindi ko, ang layo ng camera ko, guys. I'm so sorry. Dahil sa lens ko, 50mm to. So, kailangan malayo siya, no? So, nakikita nyo naman, nakataas na ang aking lashes dito. So, nalilengthen niya at nasustay niya yung curl. At curl talaga all day, girl. As in. So, hindi rin ata ako naglagay ng falsies. That time kasi hindi pa marunong mag-falsies ang ate nyo at hindi ko pa alam kung saan makakabili ng falsies tsaka ng eyelash glue. Okay, next. Nag-mascara si ate girl. Wow, may pagano'n pa. Okay, so nag-foundation na ako at hindi ko alam kung anong ginamit kong foundation. Hindi ko pinakita pero for sure fit me yung ginamit ko dito. Pero gumagamit ako ng sponge na pang cushion kasi dati pa lang bet ko na talaga yung mga cushion sponges na yan. Gagamitin natin ngayon ang aking BLK na in the shade Honey All Day Matte Liquid Foundation SPF 35. Though hindi talaga siya super matte, meron siyang may pagka-dewy feel ito sa face. Ay, hindi ako nag-primer. Walang ginamit na primer ang ate nyo doon sa video na yun kasi girl, I can't afford a primer. At hindi ko pa alam kung ano ang purpose ng primer that time. So, next, for sure, ayan, nag-concealer ang ate nyo. At, meron pa ako niyang brush ko na yan. This one. Ah! Bakit ganun yung... Feeling ko hindi siya fit me, yung concealer ko that time. Kasi ba't ako gumamit ng brush na ganito? Feeling ko, yung Fit Me foundation ko pa rin yun. Feeling ko, kasi yun yung trick ko dati eh. Wala akong concealer. Wala akong pamili ng concealer. So, ang ginagawa ko, dino-double up ko yung foundation as concealer. Tipid-tipid, guys. So, ito ulit gagamitin ko yung aking Fashion 21 Concealer. At least ngayon, asensado Fashion 21 na at may concealer na. Tapos, naglagay din ako dito sa nose kasi alam niyo naman importante sa akin ng nose ko. At naglagay ako dito sa ilong. Ito, ginawa ko na to. Naglagay ako sa ilong. Ay, iba pala. Color black pala yung ganitong brush ko na nandito. At wala na yun kasi girl, naalala ko, yun yung unang-unang brush ko na nasira. As in, kasi hindi ako marunong maglinis ng brushes. So, ganyan-ganyan lang ginagawa ko sa brushes ko. So, yung isang buong brush na ganito niya, isang buong ganyan niya natanggal. Girl, hindi ko na mabalik dito. Kaya tinapon ko na lang siya. Well, anyway, ano to? Kung nag-concealer ng... Okay, so nag-concealer ako ng brows ko. Girl, bakit? Masisira na ang aking eyeshadow. Well, kailangan ko siyang gawin, guys. Why? Ano lang ako mas maliit na brush. Para, ayan, mas madali. And then, getting ulit yung eyeshadow, pang-blend natin ng eyeshadow. Dadaanan ko ulit yun para wala siyang harsh line kasi meron siyang harsh line as of the moment. Okay, yung brush nung eyebrow pencil ko, pinanglagay ko dito sa, pinanggamit ko pang loose line. Guys, ginagawa ko talaga yun dati kasi sobrang wala talaga ako pambili ng contour. Tignan nyo naman, hindi ako nag-contour, hindi ako nag-bronzer dyan, diba? So, gagamitin ko na lang ulit itong aking eyebrow palette. Guys, yung lightest shade. O, diba? Okay, oh my gosh! Rose's Vanity. Oh, I super love yung Rose's Vanity kaso wala na akong ganyan yung lip and cheek tint nila kasi nakakabigay siya ng glow. Ganun daw, wala na ako noon. Gagamitin na lang natin ito. Aking favorite na Peri-Pera Sugar Glow Tint. This is in the shade number 5 kasi ganitong kulay din yung Rose's Vanity that time. And same effect, meron din siyang glowing kinemerlu. Uy, gusto ko yung makeup ko right now, ah. Ang tagal ko na kasing hindi nakakapag-wing liner, ganyan. Nakakapag-powder eyeshadow. So, parang, oh my gosh. Oh, miss ko yung Rose's Vanity. Sobrang ganda niyan, guys. Okay, nag-set ako ng face. Though, hindi ko pinakita yung pinang-set ko ng face. Malamang sa malamang Careline yan. Hindi na ito yun, guys. Pangalawang bili ko na nito. Hindi ko to shade. Hindi ko to shade right now. Pero gagamitin ko siya for the sake of this video. Since, naisip ko na ito din naman yung ginamit ko that time. So, why not, diba? Sobrang lightly na lang siguro ng pag-set ko para hindi niya maapektuhan yung kulay ko talaga. Ayan, guys. Feeling ko pumuti ako ng onte. Pero, anyway, next. Okay, MAC na lipstick. Nakalimutan ko yung shade niyan. May Teddy
something yung shade niya. Pero wala na yung lipstick ko na yan. Hindi ko alam kung saan ko nalagay. Guys, MAC yan. Though hindi ako bumili. Kasama yan binigay ng tita ko nung 18th birthday ko. Kasama nitong palette. Pero parang asak sa puso na nakawala ko ng MAC. Gagamitin ko na lang itong BTLA Nude Matte. Parang same shade din siya nung MAC. So, wala na, nakita ko lang siya. Naganap talaga ako ng same shade nung MAC dito sa collection ko. Tapos yung MAC no 1,000, tapos ito 179 lang, girl. There! I love it! So, nag-ayos siya ng hair niya doon. Nakakatawa. Ay, ako pala. Nag-ayos ako ng hair ko dito. So, next, ayan. Oh my gosh, you guys! Oh my gosh, ang pangit-pangit ko na. Guys, so, ayan na. Hindi na ako dugyot tignan. Medyo, pero, you know, mas maayos na kaysa nun. Guys, naguguluhan ako sa sa bangs ko kasi hindi na siya nakikisama talaga. Pag ginaganyan ko siya, oh. Ayan, migit na siya, pero galit na siya sa akin. Tingnan nyo naman. So, I think, less dugyot na ako tingnan right now. Kung i-compare ako, 3 years ago, guys, medyo dugyot talaga. As in, napapangitan talaga ako sa sarili ko kasi, And if ever gagawin nyo rin tong video na to sa mga may channel dyan, please let me know. Tag nyo ako sa Instagram if gagawin nyo rin tong recreating my first makeup video. Thank you guys so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kayat from me. And don't forget to follow me on all my social media handles at lousanchezzzz with 5 Z's. Thank you guys so much for watching and I will see you on my next one. Bye! Guys, share ko lang din na meron tayong 6 giveaways for November sa PR unboxing natin. I will link it here. At meron din tayong giveaway ng ice cream, pero hindi talaga sa akin. From Melona, in collaboration with Melona. Ano yun, mapapanalunan niyo yung mga Melona Bingray na... Kasi meron silang promo contest, yung Melona Bingray holidays, parang gano'n, mananalo kayo ng maraming ice cream. Ilalink ko din here. Thank you guys so much for watching and I will see you on my next one. Bye!